Yens, good morning! DCB TV. Kasi pwede nyo yung channel. Ito siguro ng video na upload ko. Mamaya dito ngayon sa may sa likod natin yung Manila Bay, Dolomite Beach, no? Ano man yan, pasok tayo doon. Tapos, tingnan natin yung, yung ganda ng Manila Bay, Dolomite. Okay, Minions? Tara na, samahan nyo ako. Minions, nakaparada dyan. Kasi Minions, ano dyan, merong parking pay doon. Parking pay. Kumbaga may yan, yung motor niya, safety yung motor niya may yan, mga 50 pesos na may yan buong araw na. Shout out pala kay Migong Dom, siya yung may-ari ng motor na yun, na ginamit ng Honda Beat, no? Yung boss natin sa Effect Day Concept. Safety dyan, pag pumarada kayo, kasi 50 pesos lang buong araw na. Pag nag-park kayo ng motor dito, kasi bawal doon kasi doon sa loob yung motor, mga bike lang siguro pwede doon. Marami yan, punta natin yung Manila Bay, Dolomite Beach. Ito pala yung overpass, dito tayo dadaan. Doon yung motor natin naka-park, dito yung akyat. Tapos pumunta naman yan sa kabila, punta sa Dolomite, Manila Bay, Dolomite Beach. Marami yan. Yung Manila Bay, Dolomite Beach. May yan, itsura niya. May yan, so dito tayo sa may taas, may yan sa may overpass tayo. Mamaya bababa tayo may yan. Dito yun, may yan, dito yung babaan, baba dito mamaya. May yan, so Manila Bay, Dolomite Beach. Ikaw tayo mga Indians. Hello mga Indians, dito tayo sa may Dolomite Beach, no? Grabe, naapakan natin siya. Shoutout pala kay Mikong Dom sa Effect Day Concept, yung boss namin sa Effect Day Concept. Kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo makapunta rito kasi syempre meron tayong pinuntahan dito. Sinabay na natin dito pagpunta ng ng Dolomite Beach, no? Parang yung pagkakataon natin sanayang maapakan itong Dolomite Beach. At saka mga Indians, shoutout ko pala kay mahal na Pangulong Duterte na siya yung nagbago ng lugar na to. Grabe, dati tambak ng basura to, kung tutusin. Hindi ka na yung dagat, di mo na maramdaman sa kapal ng basura nito. Pero ngayon, grabe, ang ganda. Naapakan ko na mismong dalawang pa ako itong Manila Bay, Dolomite Beach. Okay, sa mga yan, tingnan natin yung view. Ang ganda dito, parang pag nandito ka, masarap sa pakiramdam pag nandito ka sa pag napakan mo itong Dolomite Beach, parang nasa ka na, Malaburacay ito, Malaburacay. Ayan, tingnan natin yung Manila Bay, Dolomite Beach. Samahan nyo kami yan. Napakan natin ng dalawang pa natin yung Manila Bay, no? Dito pa naginip, no? Ano yan? Yung kabaan ng Ruas Boulevard. Ayan yan, may mga building dyan, nakikita nyo. Ayan. Ayan mga minions. Ayan. Yun yung dulo yan. Dito naman. Dulo dito mga minions. Ito, Manila Bay. Ayan mga minions. So. Ayan. Ang linis ng dagat mga minions. Pero bawal pa tayong maligo dito mga minions eh. Walang maligo. Ay may yan, ito yung Dolomite Beach. Ito yung Dolomite. Dati to eh, puro basura to. Ngayon ganda na ng dagat, white sand, Malaburacay. Meron pang mga marbles dito na bato-bato. Ay may yan sa bato-bato. Bukod sa bukod sa maliit na bato-bato, may mga laki din dito nakalagay. Tapos dito sa taas niya mga yan, ito yung mga parang buhangin na. Yan, parang ilang layer siya mga yan, ilang layer bago pababa niya may bato-bato na medyo malalaki, tapos maliliit, tapos buhangin hanggang doon na sa dagat mga yan. So yan may yan yung sinasabi nila kung pag may bagyo na itong Dolomite. Hindi naman, ilang bagyo nang dumaan, wala naman. May yan, so yan yung mga negative people na sinasabi nilang pag may ayaw na pagandahin yung ayaw magandahin yung inang kalikasan natin yung sinasabi nilang na daw kasi maagos lang. Hindi naman inaagos, patagal na to. Hindi man inaagos. Yan, ganda. Kaysa naman basura ilagay mo dito. Basura ilagay mo dito, di yan ang sani ng sani ng sakit. Madumi. Kaya ito mga yan, malinis. Yan mga yan.
Ayan mga Indians, may mga naglilinis doon. Ayan, may mga nagja-jogging din. Ayan, kasi ito po yan, itong tabing dagat, ito yung tinatawag na negative ion dito eh. Ayan, ito. Pag yan pumasok sa katawan mo, healthy ka kaya dito sa tabing dagat, ano, ayan, yun, nakita nyo na yung Manila Bay. Ayan, dito tayo sa mga yan, so ang ganda ng Manila Bay. May mga naglilinis mga yan, so may mga naglilinis dito. Ayan, tingnan natin na si ano natin, zoom natin mga naglilinis. Ayan mga yan, so ayan, oh, may naglilinis. Kaya ano may yan, talagang itong Manila Bay, ano to, talagang may nagbi-maintain, kumbaga may nagbi-maintain, no? Shout out kay mahal na Pangulong Digong Duterte kasi siya ang nagbago na itong Manila Beach sa haba ng panahon. Dating basura, ngayon malabulakay ang forma. Ayan. Okay mga Indians, so yun lang mga Indians sa araw nito mga Indians, no? Happy Sunday morning everyone. Okay mga Indians, shout out kay Migong Domes dahil nakapunta tayo dito, no? Sa Manila Bay Dolomite Beach, no? Saka kaya mahal na pa yung Digong Duterte. Shout out sa kanya kasi binago niya itong Manila Bay, dating basura. Ngayon, napakaganda na. Nakita niyo naman ang ganda ng Manila Bay, no? Talagang ang laki na pagbabago. Okay mga yan, salamat sa panonood. God bless you man, more power, keep safe, sana sa mabuti kayong kalagayan mga Indians, and bye bye mga Indians.